Mga boss, this is Kim of KMJL Surplus Trading. Another day and another unit na naman yung isishare share ko sa inyo ngayon mga boss. And yung unit natin ngayon is napakaganda, napaka-macho po. Lifted po siya, off-road setup. So tapusin niyo po yung video mga boss para malaman niyo po yung kabuuan, details and price ng ating unit. And sa mga bago pa lang po sa ating YouTube channel, please like, subscribe and click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga panibagong video. Bago natin umpisan yung video mga boss, gusto ko lang i shoutout out si Sir Wilfred Diasis. Siya po yung owner ng unit na to. Maraming maraming salamat po sir sa pagtitiwala niyo sa KMJL Surplus Trading. DA17V, Captain Seat or Semi-Wagon, Tiptronic 4x4, R6A engine, non-turbo. Eh, napakaganda ng unit mga boss. Sa totoo lang, mga ganitong setup talaga yung paborito kong ginagawa. So, tuwing meron pong nag nagpapagawa sa atin ng mga unit, lalo uh, nire-request nila na off-road setup. Uh, Na-excite talaga ako. Siyempre, nakaka-excite naman talaga yung kanyang outcome. So, sa tuwing ginagamit ko tong unit na to mga boss for uh, test drive purposes, Uh, nakakabali talaga ng mga lieg lalo't dinadaan natin to sa uh, mga matataong lugar ayan so uh, actually meron din kasi akong binibuild ngayon eh um, ipapang Philippine Loop natin yun soon so abangan nyo po yung kabuwang setup po yung mga boss ibablog din natin yun soon ayan so isa-isahin natin mga boss kung ano-ano yung mga uh, andito sa setup ng unit na to So syempre mga boss, yung unang-unang ginawa natin dito sa unit is nilift natin. So lifted po siya ng 3 inches mga boss. So yung pamamaraan natin sa kanyang lift up is uh, alsakaha po kung tawagin natin. So hindi po natin uh, nilagyan lang ng uh, spacer yung sa dulo ng kanyang suspension. Kundi uh, nilift talaga natin yung kanyang kaha. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung makina kung paano nangyari na alsa kaha. So, ayun, papakita ko later, mga boss. So, color niya, mga boss, is two-tone. Siyempre, uh, indicated na din po yan sa kanyang LTO registration. So, yung color niya, mga boss, is pearl white sa baba and sa taas is color black. Ayan. So, sa registration niya, mga boss, is... Uh, White and black yung nakarehistro. Ayan. So, power window and power mirror, all power po siya kasama sa likod mga boss. So, syempre mga boss, dahil po lifted yung unit natin. And, uh, off-road setup, syempre hindi mawawala yung ating mga uh, steel bumper. So, meron siyang steel bumper from front, likod, and side. So, eto po yung design na pinili ni sir. So, meron tayong mga choices pag nagpa-add tayo ng mga steel bumper. So, eto po yung uh, pinili nila sir, base po sa ating mga sinend na available design ayan, so nagrequest din po si sir na uh, ipakulay black yung dalawang grills so ayun, ginawa din natin, and syempre uh, meron din siyang kasamang pinalagay na um, fog lamp, so yung fog lamp nyo mga boss uh, meron po siyang mount na uh, fabricated po using fiber So wala po siyang pinalagay na fender flare mga boss but bumagay naman. And dito naman sa rims, ito yung nakalagay na rims and tires ni uh, sir and ito uh, yung uh, sinages ko na design and color ng rims natin na nakalagay sa unit and approved naman kay sir mga boss. So ito po yung pinili ko dahil nga white yung unit ni sir and Uh, kailangan natin ng uh, medyo darker or black na kulay ng mags para magka-contrast sila. So since yung uh, upper part naman natin is color black. So ayun, uh, bumagay talaga mga boss. So meron siyang wrap around 3M tint, magic tint yung harap, medium black, super black, super black, and medium black yung kanyang likod. So laking tulong talaga mga boss yung ating Magic Tint kasi mas clear po yung vision ng ating Magic Tint kahit gabi. So vision ng driver mga boss kahit gabi lalo na yung mga nagmamaneho na medyo may problema sa paningin. Laking tulong talaga tong ating 3M Magic Tint. And meron din po siyang kasamang roof carrier mga boss. So kasama na din po ito sa registration with detachable roof carrier. So, pwede tanggalin. Pwede ding ikabit anytime mga boss. Wala pong problema yan. Dahil indicated na putong ating roof carrier sa ating LTO registration. So, ito po yung kanyang step board or uh, mas kilala dito sa tawag na running board. And then, ito uh, din po yung design ng kanilang rear steel bumper mga boss. So, yung kulang na lang talaga dito para makumpleto yung ating uh, panglabas na off-road setup is yung ating uh fender flare and yung ating um, steel ladder. So yun lang po yung wala and uh sinusunod din natin yung ano sinusunod talaga natin yung uh, request ng ating buyer. Kasi sila naman po talaga yung may-ari may nito and tayo lang po yung gumawa. So dito po sa atin sa KMJL Surplus Trading, kayo po yung masusunod mga boss. And dahil nga po off-road setup yung unit natin, syempre kailangan natin mga boss maglagay ng mud terrain tires. So Comforter po yung brand ng ating uh, gulong mga boss. And yung kanyang size is 165 by 80 R13. So yung uh, isa pong nagiging problema kapag uh, naglalagay tayo ng off-road uh, naglalagay tayo ng mud terrain tires mga boss, isumasayad yung uh, kanyang end ng bumper. So meron tayong ginagawang bracket dito sa ilalim para po uh, ma-adjust itong ating uh, bumper sa harap and maiwasang sumayad kasi masisira yung bumper natin kung hindi natin didiskarte yan. Although lifted po yung unit mga boss but uh, umaabot pa rin yung dulo ng gulong dito sa dulo ng bumper So eto mga boss, may, hindi na talaga yan gumagalaw, matibay na yan, may bumper na po yan, kasama na din po yan sa package pag nagpa-lift tayo ng ating unit. And syempre mga boss, meron din po siyang pinalagay na uh, plate holder. So sa tulong ng plate holder mga boss, hindi na po mayuyupi yung ating plate number. Kasi nga, yung design ng plate number sa Japan dito... Uh, mas malapad yung plate number sa Japan. So kung hindi tayo maglalagay ng plate holder mga boss, uh, mangyayari is medyo ma disalign yung ating plate number. Kasi uh, ipupush natin para mapasok talaga dyan sa square na part or sa lagayan ng plate number. Ayan. So ito yung camera mga boss. Rear camera ng ating uh, touchscreen stereo and rear camera ng ating uh, dash camera. So, yung dash camera kasi natin is dalawa yung camera, harap and likod na rin. Silipin natin yung interior mga boss. So, yung unit mga boss is captain seat or semi-wagon. So, pag sinabi natin semi-wagon mga boss, automatically, all power po siya power mirror, power window, and yung kanyang power window mga boss, and harap and likod. So wala pong semi-wagon mga boss na harap lang po yung power window. Lahat po ng power window mga boss is kasama na po yung, ay sorry sorry, lahat po ng semi-wagon mga boss is kasama na po power window sa likod. So hindi po sila katulad ng mga da 64 V na kapag ka semi-wagon is meron po siyang power window lang yung harap and meron din power window yung likod. So dito sa 17 mga boss pag ah, dito sa 17 mga B mga boss, pag semi wagon, power window po talaga yan harap and likod. So yun po yung kinagandahan ng mga DA17B units. So yung up upholstery niya mga boss is ito po yung pinili na color and design ni Sir Wilf. Ayan. So meron din po siyang logo ng Suzuki. So yung kanyang design is meron siyang uh, Uh, diamond design and then combination po ng color black and color white. So black po yung center niya and meron din po siyang uh, white sa gilid. Ayan. But yung kanyang lining naman is color black. So ganito po yung uh, upuan talaga ng semi wagon or captain seat mga boss. Uh, meron po siyang armrest. Meron din po siyang headrest. Ayan, so armrest and headrest. So front and back mga boss, meron din na din po siyang armrest and headrest. And bago ko po makalimutan mga boss, lahat po ng power window unit sa DA17B is meron na po siyang uh, extra compartment sa taas. So kahit po Uh, straight seat lang po yung unit natin basta power window mga boss meron na po siyang extra na compartment dito sa taas. So madami pong pwedeng malagay dito and laking tulong na rin din po ng bagay na yan. And isa din po sa meron sa sa mga semi wagon units mga boss na wala sa mga straight seat is yung kanyang uh, mga plastic dito sa gilid. So from harap and likod left and right mga boss meron po siyang plastic dito so uh, napaka-social talaga pag semi wagon so yan po yung extra feature ng ating mga DA uh, mga semi wagon units mga boss so yung mga DA17V na straight seat wala po siyang plastic dito diretso po siya body color and yung kanyang mating naman mga boss yung original mating ng ating mga semi wagon is fabric na rin po yan hindi po siya yung parang uh, rubber lang ayan so Since nagpa-add naman si sir ng uh, brand new na mattings So ito po yung kanyang brand new mattings Isang set po yan mga boss From uh, front, center, and sa pinakalikod Meron po yung matting So yung one set natin na matting Lahat na po yan mga boss So wala po tayong binibentang matting na Harap lang, center lang Isang set po talaga sila So check natin yung dashboard mga boss Yung dashboard niya Uh, siyempre converted pa rin yung ating mga shifter so lahat po dito mga boss converted yung ating shifter uh, convenient po yan siya gamitin and uh, laking tulong lalo kung halimbawa meron tayong mga sakay na mga bata mas malapit talaga yung shifter natin Ayan. so meron siyang android na uh, pailawin nga natin Ayan. meron po siyang android na ah uh, touchscreen stereo, 9 inches na po siya mga boss. So kapag ka uh, Android po, lahat po ng Android natin dito is 9 inches na po mga boss. So dito po kasama na din po yung ating reverse camera. And then meron siyang dash camera mga boss. So yan po yung vision ng kanyang camera. Ito yung harap and ito din po yung likod. Ayan. And syempre mga boss, Uh, halos lahat naman talaga ng mga nare-release natin na unit is nagre-request talaga ng water temp. So, napakalaking tulong po ng water temp kasi na na mo-monitor natin yung ating water temperature kung uh, nag-overheat na ba tayo or hindi. So sa mga DA17 units naman mga boss, wala po kaming naging experience na nag-overheat kasi bihira po talagang mag-overheat yung mga DA17 units. So isa din po sa advantage talaga ng DA17. Anyway, mga boss, yung ating uh, water temp is lahat po ng mga water temp natin dito is ganito po yung design niya. Ganitong klase pong water temp yung pinaka-trusted para po sa amin. Tested na po namin yan. Hindi na po mabilang yung unit na narilis natin na merong ganitong uh, mga water temp. So, klase-klase kasi yung mga water temp meron mga boss eh. Meron yung mga direct sa OBD, merong mga digital. But para sa amin mga boss, eto po yung pinaka-best. Yan. Solid yan mga boss. Tested, tested. And Siyempre mga boss, converted lahat ng unit natin dito using secondary gearbox. So wala po tayong uh, ibang pamamaraan sa paggawa ng conversion. Lahat po tayong, lahat po ng mga unit dito mga boss is converted using secondary gearbox. Pakita natin mga boss kung paano gumagana yung ating mga power window and power mirror. So power window, ayan, gumagana. Pati sa likod, gumagana yan. And yung ating uh, power mirror. So power mirror mga boss, meron na po siyang adjust dito. Ayan, gumagana po 'yan. Ayan, taas, baba, and gilid. And then natutupi din po siya. So retractable mga boss. Ayan. Syempre mga boss, kasama na po dito sa package ang brand new battery and heavy PMS. So heavy PMS mga boss, madami po 'yan uh, from change oil, AGS cleaning. Ayan, napakaimportante niyan. Uh, under chassis ball joints, stable link, tire rod end, brake pads, brake shoe. ayan chine-check and pinapalitan natin 'yan mga boss. Cooling system, um uh, thermostat, cap, ayan Sa makina naman, meron tayong cleaning ng throttle body, intake manifold, uh, replace ng uh, spark plugs, uh, coils. ayan, lahat mga boss na nga uh, uh, kailangan palitan, pinapalitan natin 'yan, chine-check natin maigi. And uh, nagsasagawa tayo nga ng road test And during road test mga boss Meron tayong note So uh, pag meron tayong mga na note Na mga problema um, Ilalagay natin yan sa uh, I mean ibabalik natin sa shop And gagawa natin ulit ng uh, solusyon And then final road test And syempre yung unit um, uh, I-endurance test talaga yan Kasi 3 days natin yan ibabiyahe papuntang Luzon So yung unit mga boss Is yung owner Si Sir Wilfred Diases ram Pampanga. So door-to-door -door delivery to mga boss, kasama po 'to sa batch natin ngayong November sa uh, Luzon. So anim na unit po 'to. So isa po 'tong unit na 'to sa anim na i-deliver natin sa uh, Luzon. Ayan. So uh, kita-kits po tayo doon sa Luzon mga boss kung sakaling uh, bakante kayo, pwede nyo po akong i-message uh, kung gusto nyo po akong makita personal, like magpa po kayo, may mga katanungan po kayo. Uh, rekta na lang po kayo sa aking uh, Facebook account. So yung kabuuan pong presyo nito mga boss is umabot lamang po siya ng 396,000 pesos. Yes po, 396,000 396 pesos. So DA6 DA17 V semi wagon all power tiptronic 4x4 na yan mga boss plus off-road setup and lahat-lahat na po ng mga accessories na nakalagay diyan na atin nabanggit kasama na po dyan. but bukod lang po diyan is yung kanyang door to door delivery. So sa door to door delivery mga boss, uh, pag-usapan na lang natin lalo sa mga Luzon buyer, depende po mga boss kung saan area po kayo sa Luzon, nagdedepende po yung ating door to door delivery na uh, bayad. So ayun mga boss, ulitin ko lang, uh, DA17V semi wagon, Tiptronic 4x4 off-road setup mga boss, 396,000 pesos. At marami maraming salamat po sa patuloy niyong pagsusuporta sa KMJL Surplus Trading. See you po sa ating next vlog.